Kailangan nabitin yung mga ate and kuya siyo eh. So, try namin dito sa Splash Mountain. Let's go! Lagot na. Tanggal nga lang hala natin dito. Kung kanina mahaba, ito pinakamahaba. Grabe! Almost 1.5 ata yung paghintay namin. Diyos, may patience talaga. Ginusto natin eh. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Basic daw guys, oh. Tingnan natin. Mabuti na kamasok kanina na. Nga ano na. ウサギどんが家へ出てくってさ、言ったぶがこの先いいことないよ。Medyo na-excite kami dun ah. Wala pa pala. Sila yan? Ha? Ito na. Excited na akong pumili. Ang tagal ano ba? Chill. Sayaw ka muna. Tirit later. Ito na. Sige na nga guys. Narinig na namin sila. Next na tayo. Kami na susunod. Ano? Ay! Bakit dito? Ready na ba kayo? Let's go! Ay, wala pa pala. Hindi pa yung exciting part. Nakakatakot yan! Woo! Hindi mo ako pinipikit ka! Hindi pa nga yung exciting part. Natakot na.
笑いの国とやらを拝ませてくれないかい？Ito na. Dami nilang patil-tril ah. Kinabahan na kami dito. So wala, ito na. Ito na. Ito na. 1, 2, ready. Go. Ano mo kayang te? Huli kam. Maganda tignan sa loob, pero grabe. Natama inside. Nanginginig yung kamay ko. Nanginginig yung kamay mo. Nanginginig ka. Grabe, sa lahat ng rice, dito nanginginig. Para ka kasing ihuhulog na ewan. Grabe. Napapagrabe na ba?